Pwede mo pa siyang mataas. So, ang haba pala. Anong gagawin? Wala namang instructions. Sige na. Wala talaga. Wala man lang instructions kung anong gagawin. Wala. So, ikaw na bahala. Sige nga. Ako na daw bahala. Ikaw na muna gagawin ko dito. Should I do? Dali lang. Saan yung isa ito? So siguro, ito siya. Lalagay siya dito. What's here? What's in here? And then dito naman, wala kung paano siya i-attach. Oh, man. Ayan. Ang ganda. Ang liwanag ng aking room. So, ilang beses pa? Hanggang? Yan na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! So, pwede mo siyang pindutin hanggang 10 beses. Sakit sa mata. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Hi mga palangga! And today's vlog, mag-a-unboxing tayo. Alright, so welcome back to my channel, Marjan Curie here. And yes, mag-a-unboxing tayo. Finally, nakabili na ako ng ring light na matagal ko nang gustong bilhin. Actually, hindi lang para sa pag-vlog ko, and of course, para na din sa aking online teaching. Kasi ang hirap pag wala kang ring light, lalo na pag brand out. So, finally, meron na akong tada! So, I guess this is the cheapest ring light na nakita ko sa Lazada. So, ang original price niya is worth 1,000, around 1,600, and then nag-sale siya. So, it's around ano na lang, 450. Parang ganun. 450 na lang. So, ito na siya. Actually, by the way, ito kasi yon. Ito yung story niya bakit ako naka-order ng ring light. So, yung kapatid ko, shoutout pala sa aking kapatid, si Mary Astrid Mylas, sa kanyang sponsor. Ayan, Tea's Fun TV. So, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Tea's Fun TV, siya po yung may-ari, siya po yung may-ari ng Tea's Fun TV, ang kanyang anak. Ayan, si Mary Astrid Mylas, ang mami, ang napaka-supportive na mami. So, thank you so much. Meron kasi siyang 500 voucher. And yes, ito yung ginamit ko. So, overall, magkano ba yung binayaran ko? So, 635. So, this is worth 400, around 450. And then, yung shipping fee is 135. So, yung binayaran ko na lang yung shipping fee na 135. So, hindi makover yung shipping fee. Hindi makover siya, hindi dala sa voucher. So, yun nga. Let's unbox. Sana sana okay lang yung ano niya. Okay lang siya. Kasi parang ang mura niya eh. So it's like 71% sale or off pala. So yeah, let's unbox. Again, this is from Lazada Mall. Laz Mall. So buksan na natin. So actually matagal ko nang gustong magka-ring light. Paano ba ito buksan? Sige na nga. Pero, I doubt it. Bakit ang gaan? Magaan lang siya. So, duda ako sa quality. Pero sige lang, let's unbox it. So, there you go. So, this is, anong size ba nito? 36 cm to eh. Gano'n namang ano. Nasa 36 cm daw. So, ito na. Pero feel ko ang liit. Okay. Ito. Pwede na. Oh my God, nahulog siya. Ayan, ito. Pwede na. Ayun. So, yan. Dito yung ring light. Okay. At saka, ewan ko para saan to. Okay. Ito, feel ko para to sa cellphone, na lalagyan ng cellphone. Ayan, ganyan yata. Okay. So, buksan ko muna yung isa, and then patatayin natin. Ayan, ito yung tripod. So, good job naman sa seller kasi nilagyan niya ng bubbles. Actually, nireview ko naman yung shop eh. So far, okay naman yung review niya. Kaya binili ko na rin, kahit medyo mura talaga siya. Ayan. Paano ba siya tanggalin? Ayan. Sana mahaba to. Kasi gusto ko, ano lang, nakalagay lang siya sa sahig. Ayan.
Ayan, ito na. Hindi ko alam kung gaano kahaba. Wala siyang actual description. Ayan mo na. Ayan, ito yon. Meron na siyang tripod. Paano gagawin? So, window. Paano ba ito? Ganun. Ayan. So, and then, ayan. Taas pala. Ayan o. So, actually, ang ganya. So, when it comes to, quality, pwede na din. Pwede na din, pero, of course, parang hindi siya masyadong madigwit. Pwede na doon sa price, ang mura lang eh. Pinayaran ko lang siya ng around 500 eh. Ayan. Pwede na. So, let's see if gumagana siya ha. Ayan. So, ito na. Hindi ko alam kung anong gagawin. Wala namang instructions. Sige na. Wala talaga. Wala man lang instructions kung anong gagawin. Wala. So, ikaw na bahala. Sige na. Ako na daw bahala. Ikaw na muna gagawin ko dito. Wala instructions ha. Ayan. So, ano ba? Ano dito? Ayan. Hindi ko lang nanunod kung paano gagawin, no? Hey. Sino ito? Dali lang. Saan yung isa ito? So siguro, ito siya. Lalagay siya dito. What's here? What's in here? Hindi siya nata. Ayan, nilagay yan. Ito. So, ilagay ito. Dito. Paano siya malagay? Dito. Ano ba? Dito ba siya? Pero, hindi. Hindi mo. Dito dapat. Ayan, a few moments later. Talagang pinanood ko pa sa YouTube kung paano mag-assemble nito. Tatanggalin daw to eh. So, hindi ko alam kung paano tatanggalin. Kakagatin ko ba? Kagatin ko na ha. Ganun. Oh my God. Ayan. Tanggalin pala to. Sa pinakatuktok. Ayan. Ayan na. So, tatanggalin siya. Ayan. So, ilalagay na natin to. Touch natin siya. And then, ayan, paikutin natin. Akala ko mabilis din eh. So actually, tinry ko nga siyang tanggalin kanina. Ang higpit pala. So talagang tinatanggal siya sa top. Ayan. So, pwede na yan. Ayan na. Bababaan ko muna ha. Ayan. Ban muna natin. There we go. Ayan na. Ayan na. So, actually, pinanood siya sa ilalagay pa pala to. Ito. Ayan, ilalagay natin siya sa loob ng Ringlight. Ito. Ayan, hinanggal ko pa. Ayan. Ayan mo na siya. Oh, man. Ayan. So, actually, dito. Saan ba to? Ayan. Siguro pang pang-adjust siya. And then, ilalagay na natin tong cellphone holder natin. Pala siya. Then, Ayan. So, ganyan pala siya. So, pwede mo siyang maikot-ikot pataas. Pababa. Diba? So, Ayan! So, pwede na. Ayos na. Pwede na yan. Okay. Try natin yung niya. Kung gumana ba talaga siya. There you go. Of course, gamitan nyo yung USB or power bank. There you go. Ayan, may ilaw na. So, pag may ilaw siya, which means gumagana siya. So, try natin. Ayan. Ang ganda. Ang liwanag ng aking room. So, adjust natin yung ilaw. Palight siya ng palight. Galing. So, yun. Ay, ganun pala siya. So, ilang beses pa? Hanggang? Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! So, pwede mo siyang pindutin hanggang 10 beses. Sakit sa mata. Ayan. Masakit sa mata. O, diba? So, flex ko pala yung aking, yung aking power bank. Actually, matagal na to. More than more than a year ko na itong ginagamit. So, very durable siya. Binili ko lang dito sa Shopee. Ginagamit ko to pag nagba-brand out. Ito yung ginagamit ko sa aking modem ng internet, ng PLDT. Ayan, so, pag gusto mong hindi gamitin yung power bank, so, try natin na isaksak siya sa, try
try natin kung gano'n pa siya, ha? Ayan, lagay mo lang dito kung may ano ka sa akin. Let's try. And, try natin. Ayan! Ang ganda! So, yan na. Ang ganda. So, I'm very happy. I'm very happy sa aking ring light kasi murang-mura lang siya. Ayan. Once again, shoutout sa aking kapatid na si Mary Astrid Milas at ES1 TV sa kanyang voucher na 500 pesos. So, binayaran ko lang is 135 yung shipping fee. So, if you would like to order, lagay ko dito yung link ng Lazada Mall. Ayan, meron pa yata silang available. Murang-mura lang talaga. So, ang original price niya is worth around 1,600. And yes, naka-promo sila ngayon. Naka-promo ba? Naka-sale, on sale, naka-sale sila. Ayan, so around 500 na lang. Of course, yung shipping fee. But of course, abangan nyo na lang yung, meron naman silang mga free shipping fee. And whatever. So, yun, I'm very happy. There you go. Finally, nagagamit ko na siya sa pag-vlog. And of course, magagamit ko din siya pag nagtuturo ako. Ayan ang mga palangga. Thank you so much for watching. I'm very happy now. Meron na akong ring light. Ayun o. Sa mga palangga, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please do subscribe on my channel at click mo na din yung notification button para sa mga iba ko pang videos. So, thank you so much and be happy always. Keep safe. Babush! Ayan! Ito na ang aking, ginamit ko siya actually. This is my ring light. So, ginamitan ko siya ng power bank and then I just realized na pag nagbe-burn out siya, kailangan ko pa ng another power bank. Kasi ginagamit ko ito nga sa modem ko. Kasi sa aking napaka-messing desk. Ginagamit ko siya sa modem ng aking wifi. So, actually ito is parang gamit ko na siya for 3 to 4 hours. So, pag nag-burn out, hindi ko pa rin magagamit ang aking ring light. Pero, actually, ang ganda niya. So, dito ako nakaupo. There you go. Yan, ang aking mga gamit and mga toys. There you go. So, ayan. Dito ako. Ayan, pag ganyan. So, pangit ang dim ng light. Hindi naman masyadong masakit sa mata. Pag ganyan, tumutunog ang aking power. Ewan ko bakit. Baka malakas yung ano ko ng power niya. Ayan. So, sa akin, okay na to, yung natural light. Ayan. So, pwede pala, 3 beses siyang i-change. 1, 3, 1, 2. Yan, 3 beses. So, akin, yun. Yung natural color na white. Ayan, of course, para hindi maitim sa mukha. So, ayan siya. Yan, yung isang laptop ko na.